안녕하세요. kumusta naman mga kandeng? Kauban ako karon ang akong mika. Ano sa propetsano kuyo kaya naman to ah. Tayo ko sa Alora. Kamusta na ka, Alora? Okay ra ko, mura ka buang. Alora, okay kayo. Okay kayo. Kita na kas kong kandeng. Wala sa Niwang na kayo mo kandeng. kalibhang akong kandeng kay kaikit akong kandeng. Wala, lahirag yun ang Diyos sa Bisaya. Ang lahi Alam mo, kayo. pamingaw lagi. Kaya, apin akong Tagalog niya siya ba? Bright kita paminawon Oo. pag Bisaya. Bright, pag mag-Tagalog eh, Tagalog pang, kayo, bubog bakikaw kayo. Bakit ka? Ay, damoy nyo kayo. Bakit ka? Bakikaw. Lahirag yun yung Bisaya do. Actually, lahip talaga ang mga Bisaya. Pagkana, konyo na Davaoen nyo, patry. Konyo, oo. Sana kay konyo nga Davao. Konyo, Sige daw. Ay, ibig sabihin, hindi pa siya konyo. Oh, hindi pa ako konyo kasi yung mga konyo dun, mga level up. Oh. Kami na mga pagbisaya lang mi dito. Social, Mga on namin dito sa Rojas. Yung kumakaon kami sa Rojas. Another. Oh, actually napasalamat ako sa Diyos dahil nabigyan ako ng pagkataon makitaan ko si Alora sa personal. Mami di, Jinky. You know, shopping for shipping, big Christmas sale. Siya pura yung minimum 150. Ikaw rin kakatawa sa imong joke, no? Oo. Mo di sekreto. Basta malagi mo katawa sa imo kay ikaw like katawa. Ana. Oh, parang sa radyo ba basta di katawanan, katawar kay imo. Kayo, asa ka karon Laura, magkuan ka, kuan imong Facebook page. Pids? Facebook page. Ipa sa baboy. Facebook page? Ay mong Facebook page, paano kay mag-like sila sa iyo. Ay, ano po, ALORA SASAM. May YouTube ka, may YouTube ka? Oo, pero secret pag ikaw na. Oo, ay kasi magano ko may mga may YouTube channel ako. Tapos doon ako nag-post ng Facebook ko tapos ang nung yung mga video i-appeal ta ka Mga sa video? collab with Alora. Ay, tara. Dugay na kayo ko gusto maghimo Oo. og Bisaya nga vlog. Oh, magbisaya di tan duwa di ay. At kano sa makalibre? Kaila ka ni Randolph Vibes? Oh, Randolph Vibes. Rudolph. Si Randolph, oh. Randolph. Si Randolph Vibes taga Jinsan. Ah, dyan sabi Oo. yung Davao. Jinsan to. Taga Jinsan yun. Actually, taga Jinsan talaga yun. Nagagto sila ng Davao. Ayo, taga Jinsan. Tapos, kinsa pa'y kaila ni mga Bisaya? Melay. Ay, si Melay, nakita mo? Melay Maris, daga Si kaayow. Maris Rakal, si Kim Choy. Wow, Kim Cho. close! Kim Choy! Si Kim Cho, Choy mo, sige. Kinsa pa'y mga Bisaya na kuan kay si di man kay Spokwang di man Mamaya, magbibisaya talaga ako sa Magbisaya ka kay naku iba. Para makulbaan din ang mga Tagalog ng iba ang mga Bisaya. Tagalog words. Oo, magkakalisod ka mamaya. Magkakalisan. Magkabikos-bikos talaga si Alora mamaya. Mahubag-hubagan talaga siya sa kanyang hosting. At saka naku, may cup and flu siya. May cup and flu. Pen flu. Cup and flu. Pero ilagay ko to sa YouTube ha. Oh, ba? Tapos Pero ako ang 50%. Oh, syempre, pag magkapira Hindi tayo, mo reklamo kay copyright ka. Matik lang, hindi mo matik video. daw. Yung pala ang mga YouTube pag i-copyright ka mawala yung mo YouTube. Oo, yun na. Grabe Tapos talaga. pag wala ka na ng hit, Oh. upload. Upload niya wala nangin. Ay, asa ka karon naka-probinsyano? Oo, mana. Oh. Dugay na? Dugay na ba to? Murag bag-o ra April. mga to. April. Oh. Grabe kay minung Ano ko sa kamulit? sa December 1 pa. Nasa Davao. Basta yan kung ba? magto kag Davao, ingna ko kay para itur ka dito. Ano ba? Bita ka dalon dito sa Crocodile Park. Okay, salig ni mo. Way salig. Bitaw. Batanggat imo ang plane ticket. Imo na. Ako ang pagkaon dito. Anya, magkuan ta, magmukbang ta dito. Grabe namin naka-try na to. Barato kayong durian, 20 pesos. Barato jud kayong durian dito. Lamig kayo. Na mga tag 15, tag 13. 20 pesos ang ilang durian pero walay kutsilyo pag opera. Kamoton, bungkag ang kamot. Grabe, sa lingawan, Alora. Pero asa makarong gagawas ron? Ha? Asa imong show karong gagawas? Ano lang. Ay ka mahatag ka ang show sa ako.
Ay, ano, ay, pag, di ba napog ka sa ano tong before na teleserye, Rizeto? Daghan mag-offer gayawan ako ko. Ulo kay sila sa imo kay gayawan nimo ang ilang mga offer. Oo. Charo. Ma'am Charo. Uy, Alora, ikaw mag-lead sa show ta. Ma'am Charo. Hatag na nato kay Vice. Kaulo! Ano si Vice sa'yo mo? Si Vice. Yang hiya si Mimi eh. Pansin na, di ba? Di ko pansin ni Vice. Oo. Mahadlok ka. Buang mo. Uy, mutanaw si Vice ano eh. Joke lang. Gi-invite ba ako to sa GGB? Ayun, dili niya masibtan. Si Alora inga na pulihan ka sa ano ba? Pulihan ka. O Bisaya gay ka Subuan na to magbisaya ang Manila. maog yun. Oo, mo di si Will mo ang writer. Ano siya ang pinaka the best na mga writer sa pero taga Davao gina siya. Kami do ang nag-abot diri kami ra duwa gipadto mi diri. So, ganahan ka kay Duterte. Eng ang unsa? Kani nga video i-take down niya. Ninong ko si Stop! Uy, di mo to si Duterte. Ay, gisa dyan. Di ano to si Papa Kebs. Huh? Sanabi ko na ito ang lindol. Stop! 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 Ganun. Mabash. Alag mabash mo sa makapost mo sa Pagalit video. alag si Kata, babash. Pag gani na. Sikat kay tungod na bash. Mao gani. Adlok ba yung mga tao sa Facebook kay karon Uy, pataka lagi ayaw gin mo pa, ayaw mo og tuan nga video nga hami siya og kutis kay murag di gyud. Diretso filter iya. Tanawa, oo. Oo. Di ba? Filter. Pero puti kay sa lura, oh. Uy, nga flat nose ko diri di na tinuod do. Taas gyud ko og ilong. Tanawa. Bakit lagi kay mo cellphone? Ano sa presipunan ni Uy? Flat kay ko ilong di ba na tinuod. Ay, salamat kayo kay Alora, kay Lingaw kayo. Salamat kayo. Thank you kayo. Thank you Kamsahamnida. Kamsahamnida oppa. Opa, uma. Nakay umma. Uma. Ay, salamat ha. Salamat. Bye-bye. Bye-bye, Alora. Thank you.